loves! Welcome back to my channel. It's me again, Ayet, your Glam Mama. Day 37 na po ng ating 1 meal a day challenge. Today is December 19, Saturday, 2:10 p.m. At ito ang aking daily low carb meal plan for the day. Sa mga bago sa channel ko, hello po sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click niyo po yung bell para manonotify kayo every time na ako ay mag-upload ng video. At please follow me sa aking Facebook page, MsAyetTheGlamama, sa aking Instagram, MsAyetTheGlamama. Meron din po akong Lyka account, same pa rin, MsAyetTheGlamama. At meron po akong another YouTube account, OBLIGAR. Doon ko po pinupost yung aking mga singing engagement. Tapos ako po ay magpo-post doon ng mga bagong videos, like magre-reviews ako ng mga product, mga ganyan. Okay, so sana po supportahan niyo po ako sa aking second YouTube account. Alright, sa aking low carb meal plan for the day, ako ay may natira pang shirataki pansit. Kaya ito, may pansit pa ako dito. Tapos meron pa akong keto almond bread. Tapos meron lang akong ginawang tuna sushi dito. Tapos ito ay cucumber. Meron ako ditong bulletproof coffee na may 2 kutsarang chia seeds. At meron akong G-Active. Umpisa na natin ang ating pagkain. Ayan, my loves. Ulit-ulit tayo ng pagkain dahil baka masira na itong ating shirataki pansit. Kaya ating kakainin na. Kumusta naman ang buhay-buhay natin, my loves? Na-reach nyo na ba ang inyong goal weight? Ako, para sa akin, yung 51.5, I guess sa aking height na 5'4", I think okay na siya. So, ang gagawin ko na lang, i-maintain ko na lang itong aking weight. Napakapal yung aking egg. Dahil makapal yung aking egg, ito ay aking lalagyan ng seaweeds again. Ito kasi ay napipirasong ganyan. Yan. Lagyan natin. Kasi sobrang kapal ng itlog niya, my loves. Yan. Oh, yan. Ganyan. Oh, better. Ang dali niya makapusog. Bigat sa tiyan.
Naririnig niyo ba yung washing machine ko, my loves? Ako ay naglalaba. Habang kumakain, multitask tayo. At dahil Sabado, linis-linis tayo ng bahay. Nagge-general cleaning ako pag Sabado, my loves. Palit ng kubrikama, washing. Sobrang busog ko na, my loves. Kaya ko pa ba to? Mamaya na lang itong bulletproof coffee. Habang ako ay nag-e-edit. Kasi after ng aking 1 meal a day, my loves, ang ginagawa ko, syempre maghuhugas muna ako ng plate. Hinihintay ko itong lumamig kasi napakainit pa niya. And then pagkalinis ko nito, nag-e-edit kaagad ako ng aking film. Tapos habang nag-e-edit ako, iniinom ko na siya, my loves. Kasi nga, mainit pa rin siya habang ako ay nag-e-edit. Pero unti-unti ko siyang iniinom. Kasi hindi ko kayang inumin yan ngayon dahil nga sobrang init pa. Busog na ako. Again, huwag kayong titigil hanggat kayo'y gutom pa. Kung sa tingin nyo na kayo ay busog na, saka na kayo tumigil sa pagkain, my loves. Ha? Ganon ang sikreto para hindi kayo mahilo o sumakit ang ulo. Thank you po, Panginoon. Isang araw na naman ang natapos, busog na naman tayo, my loves. So, bukas magkita-kita ulit tayo sa another daily low carb meal plan natin at sa 1 meal a day challenge. See you tomorrow, my loves. Bye-bye!